nandito na rin po si Yula. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, hello, I miss you. Pero kung dati ka pa dito, hello, I miss you too. Pero kung kabampangan ka, I miss Yula. I miss Yula rin Crasyonem. And for today's video, itatry natin ang bago naming in-order na brow pangkilay from JCat. Ayan siya. So, naka-plastic pa siya kasi i-unbox natin siya ngayon. Hindi ko alam to kasi binigay lang sa akin. So, it comes with 2 shades daw. Parang light brown and dark brown with an angled brush na kasama and spoolie brush. Meron naman siyang instructions on how to use it. Step 1, Step 2, Step 3. Let's try kung kaya natin to. Pumunta kami kahapon sa DFC or Doha Festival City. Papabili sana ako ng eyebrow. Aray! Kasi nga ubos na yung eyebrow ko. Maawa kayo, makikita nyo. Ito na lang yung eyebrow ko! Kung walang takip, ito na lang siya. So, syempre, medyo naawa na ako. So, nagpabili na ako kahapon. Tapos, na-realize ko, meron nga pala kaming binili nito. Sabi ko, wag muna. I-try ko muna tong gamitin. Aray! Lagi na lang tayo nasusugatan. Simula na ginupit ko yung kuko ko, doon ako lalong nasugatan. Tingnan mo to. Pero, nalaglag yung phone ko. So, imbis na yung phone ko yung i-grab ko, nag-grab ko yung kamay ko. Tapos, nag-ganon ko siya. Tapos, dito rin, nakurot ko na naman yung kamay ko, nag-ganon ko. Tapos, nasugat na naman. Tapos, ito naman, nag-away lang kami ng boyfriend ko. Tapos, sabi ko, sinapak ko na yung pader. Pati na tayo. Tadaan! Ang cute! OMG! Natatakot akong gamitin! Ay, shit! Waterproof pa to. So, kung fail siya, so, kailangan mong panindigan kasi waterproof. Hindi pa man din tayo palaligo. So, let's try it. Try muna natin tong block. Paano ba ito ginagamit? Nalagay sa kamay. Madumi. Madudumihan ako. Hey! Wait. God. Pwede. Ito na yung dark ha, pero hindi naman siya ganun ka-dark. Akala ko siya, parang black na siya. Hindi naman. Have pa rin siya. Nice! Nice! Maganda siya, in fairness. Freshness, yes. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Ay! Hindi talaga ako marunong mag-spoolie eh. Tingnan mo, nasasira ko ang ko. Oh my God, nasira ko! Ang ginawa ko! Okay na kanina eh. Ano ba yan, Babos? Perfect ka na kanina. Magkamali tayo sa spoolie. Hindi talaga ako marunong mag-spoolie eh. Wala na tayong I cannot. Al! Hindi na ako sanay sa makapal na kilay. Hindi naman siya makapal eh. Makapal! Tingnan na lang natin ng medyo light mamaya. Okay, next kilay naman po. Ang sisirain natin. Ano to? Okay, it's okay. Pero dati, napakapakapal kong magkilay. Kung makikita niyo yung passport photo ko, Diyos ko, yung kilay ko, 1 inch ang kapal niya. Tapos pantay. Hindi man lang ako sinabihan nung nagpapicture sa passport na makapal pala yung kilay ko. Ang nyari. Paano natin murahin? Ayan guys, yun niyo, diba? Super ganda niya. Super natural lang siya. Kung hindi mo siya i-overdo, diba? Super lang siya. Chill. Yan naman tayo. Mandadagdag ka na naman. Ayan lang siya. Para lang siyang buhok mo. So, siguro guys, kung kayo gagamit, ito na lang i-fill in nyo ng product. Tapos yung spoolie, huwag nyo nang lagyan ng product kasi tignan nyo naman yung nangyari, diba? Although, hindi naman siya ganun kakapal, diba? Pero still. Ayan! So guys, try na natin ang Brow List by JCat. So, okay naman siya para sa akin. Gusto ko siya. Hindi, nung una, hesitant akong gamitan kasi baka ganito ang kalabasan ng kilay ko. Tapos mahirapan ako kasi ng waterproof. Pero kaya naman pala na ganito lang. Yung hindi siya masyadong extra. So, ang gagawin natin ngayon ay linisan na lang natin siya gamit ang concealer para numimpis siya. Yun. So, huwag kayong matakot na na kumapal yung kilay nyo. Kasi, as long as meron kayong concealer, invest na lang po kayo sa concealer para ma-undo ang lahat pwedeng ma-undo. Hindi lang ang mga professional ang marunong gumawa nito. Try nyo lang. Ako hindi rin ako expert sa pag-makeup pero okay naman siya. Carry naman.
na. Nipis na siya. Pantay na siya. Diba? Ganun lang siya kabilis. Para malinis na rin to. Lagyan na rin natin. So, ayun guys, medyo na-revise na natin ang kilay nating sinira kanina. So, kung gano'n natin siya kabilis na sira, gano'n din natin siya kabilis na samas, na ayos. Para sa akin, okay itong Pearlist ng JCat. So, okay naman siya para sa akin. So, kung nagbabalak kayo na bumili na to, ang alam ko murang-mura lang to. So, sulit ka na. Sulit ka na dito kasi meron na siyang ankle brush, may spoolie brush ka na. Tapos, dalawa siya. Tapos, malaki na yung, niya. Ilan ba to? Parang 5 ml siguro. 7 ml na siya. Hygienic pa siya kasi yung ginagamit mo lang, yung nilalabas mo, diba? Kukunin mo lang yung product na gagamitin mo. So, very hygienic siya. Tapos, 7 ml na, tapos dalawa na siya, diba? So, very sulit para sa akin. Wow na wow! So, kung gusto nyo namang makita ang full result ng makeup na to, pindutin nyo lang tong link na to. Thank you for watching, and kung namimiss nyo nang marinig ito, sasabihin ko na, love you!